Maagang nawala sa amin si Papa. Naiwan kaming apat at si Mama sumama sa iba. Iniwan niya kami sa tita ko na may sarili ding pamilya. Kaya naman bumukod kaming magkakapatid. Tinaguyod kami ni Kuya. Sa tagal ng panahon na ikaw ang sumalo, never kang umangal. Sa gitna ng pagod, never kang sumuko. Kapit lang. Malalagpasan din natin to. Yan ang lagi mong saad. Kaya ang pangarap ko, ibalik lahat sa iyo ang kabutihan mo. 2 taon na lang, Kuya. Ako naman ang magtataguyod sa iyo. Ito ang storya ni Kuya Louie. Ito ang kanyang biyaheng selfless. My love, it's true what they say na not all hero wears capes. Hindi lahat ng hero naka-costume. Minsan pang ordinaryo lang yung damit nila, but they change the lives of a lot of people, not only for the inspiration na ibinibigay nila or ng kanilang mga storya, but especially to those people who are directly receiving their kindness. And itong storya ni Louie na ipinagmamayabang ng kanyang kapatid ay hindi lingid sa storya ng karamihan. There are a lot of ates and kuyas out there, tito and tita, na talaga nga namang nagtataguyod ng mga pamangkin, nagtataguyod ng mga kapatid, nagtataguyod ng pamilya, walang pagod, walang angal. Though sometimes andyan yung mga moments nila na masungit sila, they want to be left alone, gusto nila ng peace and quiet, meron silang mga konting mga requirements sa mga buhay-buhay nila, like huwag niyo akong storbohin ng ganitong oras, huwag kayong mag-ingay ng ganitong oras, matutulog ako. Those are little requests in return of what they do and what they give sa mga taong natutulungan nila every single day. Kaya if you have a kuya or ate like this, a tito or tita, na tirelessly talagang tumutulong sa inyo, nagtataguyod sa inyo, paminsan-minsan, my love, aside from doing great dyan sa school, kung pinagpapaaral ka, and aside from doing great sa bahay, like yung household chores, syempre, di ba, medyo lifted na sa kanila yun, ikaw naman. Minsan, try to do or try to tell them how thankful you are, how you appreciate their sacrifices. They know you are thankful. They know you appreciate it. Pero it will mean a lot to them if once in a while, maririnig din nila yan from you. You don't know how fueled they will be kapag naririnig nila yung mga salitang yan. They are not gonna ask for it kasi they shouldn't. They love you. They wanna do it for you. Pero once na sinabihan nyo sila niyan, once na narinig nila yan mula sa mga taong nagiging dahilan kung bakit sila nagsusumikap, lahat ng pagod nila napapawi. Lahat ng sacrifices nila, it's worth it. Because they know that people do see their sacrifices. Na nakikita lahat ng pagsusumikap nila. They don't need a lot of people to praise them for what they are doing. They just need those people that matters to them to give them a tap in the back every once in a while. So again, my love, it's not too much to ask from you. Lalong-lalo na kung meron kayong ganyan. Breadwinner kung tawagin. A little thank you goes a long way. Kasi sa mga panahong hindi na nila kaya, ito yung mga salitang babalik-balikan nila para i-remind sa kanila why they are doing what they are doing. Klaro? Klaro.